Happy New Year, guys! It's January 2022. This is our first vlog this 2022. Pasensya na kayo, guys. Hindi ako masyadong nakapag-vlog this November and December kasi naglipat kami ng bahay. So, wala akong masyadong time to edit my vlog. So, since this is our first vlog nga of 2022, ay magluluto tayo using our favorite meat substitute, which is the tofu. So I will be making a sweet and sour tofu balls. And before we proceed, guys, let's check our ingredients. Guys, is our grated carrots. Ayan, grenade ko na siya. And then also we have here 4 blocks of firm tofu. And then we have here, well, I grated the onion, guys. So you can also add additional like vegetables like carrot, celery, green onions, kaso ito lang kasi available natin. And also, we have here 1 piece of egg, sauce, so you'll be needing some salt, some cornstarch, sugar, you'll also be needing pineapple juice, you'll be needing original tomato sauce, and ito try din natin gamitin ito, guys. So, this is from MAGGI Supreme SARAP. So, instead of using soy sauce, we will be using this cooking sauce. We will also be needing some black pepper, guys. So, to start our meatballs, pagkasama-samahin lang natin siya. So, lalagyan na natin yung firm tofu. Yan. Our onion. Grenade ko siya, guys, pero pwede nyo rin siyang i-chop. So now, we're gonna mix it first bago tayo maglagay ng anything na pampalasa. So guys, lalagay na tayo ngayon ng some black pepper, guys. Then some salt. And then guys, lalagyan na natin ng 1 tablespoon. Tapos halo lang natin siya. Balikan ko kayo, guys. Haluin ko lang ng maigit. So guys, kinamay ko na siya para mahalo lang. Tapos lalagyan na natin ng isang pirasong itlog. This egg will serve as the binder ng ating food. Yan. So, kinamay ko na, guys. Basta kayo, pag ganito, syempre hugasan nyo muna yung mga kamay nyo. So, haluin lang natin ng bongga. Yan. See, guys. After nito, guys, pwede na tayo prito. So, yun, guys, para di tayo mahirapan. Ayan, okay na siya. Para di tayo mahirapan, magbilog muna tayo. Ayan. So, yun, guys. Kuha lang kayo. Tapos bilugin nyo lang.
Sa inyo kung gaano kalaki yung bilog na gusto nyo. So, bilogin nyo lang. Tapos set aside nyo. So, yun na guys. 2, 4, 6, 7. Actually, depende yan sa laki na gusto nyo. Pero, ako kasi para mabilis maluto, yan na. Nilakihan ko na siya. Yan. Fry time! Ayan guys, dahil mainit na yung ating mantika, nilagay na natin yung ating meatballs. So, careful lang tayo guys kasi mainit. Dahan-dahan lang, takot ka sa mantika, gamit ng shield. Dahan-dahan. Para hindi mabigla. So, nakakasya naman yung 7 na tofu balls. Eh, hindi. Nilituin ko na lang yung separate. So, yun guys. Tayo na natin siyang maluto. Siyempre, dahil ang binder natin may egg lang, may hihiwalay at hihiwalay talaga dyan. Pero, yun siya. So, ito na guys ang ating tofu balls. Luto na siya. So, mag-proceed na tayo sa paggawa ng ating sauce. Ayan. Start naman our sweet and sour sauce. What we will have to do is to add our 1/4 cup of pineapple juice. Tapos guys, half tablespoon of tomato sauce. Lagyan natin siya. Tapos half tablespoon guys. Here, 1/4 lang. 1/4 lang. Cornstarch, guys. Haluin mo yan. Tapos meron tayo dito, guys, yung cooking sauce natin kanina. Haluin lang muna natin siya. 1/4 teaspoon lang din. 1/4 teaspoon lang siya, guys. Haluin nyo lang. Tayo ng asin. Tapos, titikman nyo na lang pagkaan. So guys, ito na yung mixture natin kanina. Nilipat ko siya kasi iyaan natin siya sa medium heat. Tayo mo lang siyang kumulo guys. Haluin mo lang para pagdating ng hindi mabuo yung cornstarch. Guys, kumukulo na siya. Basta haluin mo lang ng haluin. So, medyo lumapot na siya, guys. So, induction burger kasi tayo, kaya kailangan tapalitan mo siya. So, yan. Haluin nyo lang siya hanggang lumapot. Tapos, hindi tayo.
And that is all for today, guys. I hope nagustuhan niyo ang ating video. And kung ganun man, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And hit the bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong recipes. See ya!